Awan bunga na. Awan bunga na. Talaga nga hantay nga kwa ora di bagyo. On growing. Ora di bagyo nga on growing ti strawberry. So nga awan talaga ato. Ah? Ano ko ato eh. Haming strawberry farm. Floating kubo ka na pangalan mo. Tatalang sama. Kung naturis aja. Floating kubo. Korean lang nito. Madi nga karain aja ay. Korean. Madi. Suruan na. Sadar na tandain. Ang banda ti kwa na ni o main camp. Dati bambuda. Tapos main campsite. Campfire. Toilet. Dating kabil na nga pool na campsite. Pakita ko niya ma. Private pool. Ilog yun. Ako. Pomegranate. Kuha pa lang agad to eh. Patpatakkalan na palang dagita kay kayo kasi kada ko ana. Hindi nga umaagos. Buglang ata. Kung kilang yung umaagos ng tubig niya. Wala ano. Magpas yung may ilog pa sa alikod ng school ng pan. Aji ni grapes sa
Oray na yung baba, ha? Na.